Dito kami ngayon sa Walmart, guys. So dito guys, 4 talaga yung kinuha ko, pero dahil nga sa nagka-problema ako sa coupon, makikita nyo naman, 2 na lang yung kinuha ko. So ayan siya. Ayan o. Kailangan pa ng assistant kasi nga buy one get one. Ito yung aking mga chikiting. Welcome, Jasmine. Uy. And here. Come here. And ito din si Rosella. Say hi, everybody. Say hi. And si Olivia is nasa loob pa ng ating tiyan. Soon lalabas na. Okay. So hi guys, andito ako ngayon sa Target and yan, yung gagawin nating deal. So as you can see, ang mamahal ng diaper, $24. Ayan. So, mag-spend tayo ng $100 and makakatanggap tayo ng $30 gift card. Okay, so far mayroon na akong isa dito. So, 3 pa yung kukunin natin. So, ito siya guys is 99 cents na lang after coupon and 40% off. So, mura na! Guys, nandito ako ngayon sa Walgreens. Nag-pick up ako ng order and then magkukupon tayo. Okay? So, as you can see guys, yung ating toothpaste ang mahal, $8. Kaya naman talaga malaking pasalamat ko na mayroon silang coupon dito sa Amerika. Sana may ganito sa Pinas, no? Kasi for sure guys, wala talaga na sigurong uutang kapag marunong lang mag-coupon. Hindi naman mahirap mag-coupon guys, actually. Hindi talaga. Okay, kaya kung interesado kayo, kung nakatira kayo dito sa USA or sa Canada, mayroon ding coupon, is i-follow nyo lang ako. Char! Guys, ito na yung aking mga shopping sa store. So, 2 store yung pinuntahan ko, which is actually 3 Walmart. Hindi ko lang sinama sa aking i-video ngayon. Okay? Pero sa next vlog ko is itatopic natin yun. Okay? So, ayan siya. Mayroon akong ginawa online at saka sa store din. So, Walgreens at saka Target store lang to siya guys. Okay? Ayan. And, by the way, ito yung, oh my goodness guys, actually gabi ngayon guys. Naghahanda kami para sa Eastern. Then ito siya, yan yung sa Walmart and another sa Target din. So hindi ko yan siya ginawa isang araw lang. Ano yan, bali kapag may free time yung asawa ko, ayan, bumibili, nagpapadrive ako sa kanya papunta sa store. Oh my goodness. So ayan pa, and ayan na guys. Ayan na yung ating behind the scene. So, dyan ako uupo. And ito na, matapos kong i-file char. So, bali, may 2 item na wala na dyan. So, okay. So, ito siya, 2 yung ganito ko. Yung ating paper towel at saka yung Nutella is nakain na ng anak ko yung isa. So far, parang yun lang yung nawala dito. I hope so. Okay, so start na tayo. Ito na siya, okay. Ayan na, nakaupo na ako doon sa pinakita ko kung saan ako uupo. And by the way, ito yung mga coupon na ginamit ko. May digital at saka mayroon ding paper coupon at nag-recycle. Naggamit din ako ng ganito gift card sa Target kasi nga 2 yung pinuntahan kong store, Target at saka Walgreens. And ito naman siya, ito yung sa Walgreens, register reward at saka points. Guys, pasensya sa aking kamay ha, kasi nagkulay kami ng egg. Okay? Bukas kasi is Eastern Sunday bukas. Okay, so ito yung mga coupon, ito yung kadalasan na coupon na nakukuha natin sa Sunday newspaper. So as you can see, take advantage ko yung mga high value coupon. Ito worth of $7.99 yung bawas or buy one get one free. $3, $2, $5, $3 again sa Pampers at $2 naman sa ating makeup. And mayroong isang coupon na hindi ko na ma-share kasi I don't know, wala na. So ito yung coupon dito, baka maipakita ko sa video ko, okay? And anyway, gumamit din ako ng isang ganito. So ito siya yung spin booster, okay?
So, kapag gagamit ka ng ganito, wag kang magre-redeem ng points sa Walgreens. Okay, so, ang worth nito lahat, guys, is $295.44. Okay? Yan yung worth lahat ng ating item. Can you believe it? Oh my God, 294. And, yung nilabas ko na pera na lang, which is $123.96. So, ayan siya. Ayan yung nilabas ko na pera, which is hindi yan nagkumaltas sa aking sa bank account namin. Okay? So, bali guys, sa next video ko is isi-share ko kung paano nyo, actually parang 3 months ako ko na itong ginagawa, 3 months or 5 months. Nag-decide na lang ako na ganito na lang yung technique na gagawin ko. Okay, so yan yung nilabas ko na pera, pero hindi yan kumaltas sa aking bank account kasi kumuha ako ng card sa PayPal, which is... So, let's move on na guys. Dito na tayo sa aking haul sa Target. Okay, so ayan. May video naman ako guys na ipapakita sa inyo, pero I'm not sure kung lahat yun na videohan ko. Okay, excuse me, sorry. So, ayan na. Yung worth nito, from itong diaper dito, yan. Worth of $166.78. And guess what? OOP guys, yan yung out of pocket. So, plinas ko na siya. $74.06 na lang yung nilabas ko na pera. But then, may bumalik sa akin na 35 gift card. Ito siya. So, yung isa nito is 30, ang isa is 5. Okay? So, which is, pwede ko na naman siyang gamitin sa next punta ko doon. Okay? And, this one guys, ito yung cashback ko from Ibotta na which is, pwede ko siyang ma-transfer sa aking PayPal card. Okay? So, yan. 27. So, as you can see, okay? So, out of pocket is $74.06 minus the 35 minus the 27 is equals to $12.06 na lang. So, yan yung final cost natin after i-minus natin yung nakuha natin from Ibotta at yung nakuha din natin sa store na money. So, ayan siya. So, $12 lang para, guess what naman guys, makikita nyo naman sa video ko doon na pagkamahal ang diaper, $24 kada isa or $25 na yung kada isa. So, so ito yung una kong, kung mapapansin nyo, Allegra, the Nexus. So, ito siya. So, ito siya ha. And, subtotal, and then nag-recycle ba, oy? Gumamit ako ng gift card. So, yung binayaran ko na lang is $11.12. So, andito yan sa aking, yan. Okay? So, yan siya. Next naman guys, is itong ating, sa diaper. Okay, so as you can see, sa ating diaper, so spend 100, get 30 gift card. So, ayan, and ayan siya. $65.41 na lang kasi gumamit ako ng pagkadaming gift card na nakuha ko sa Fitch Reward. So, gamitin natin. Uy, huwag natin i-imbak. Okay? And last but not the least, so, ayan, ipapakita ko na naman dyan. Dito siya. Asa na ba yun? So, bakit 59 kasi guys, kinaltasan ko yung tax. Para hindi kayo malito ha. Yung tax, kinaltasan ko siya. Okay? Malaki yung tax. Uy, $5. Kiatay, kamahal. So, this one naman guys. So, ayan. $2.97. So, wala akong nakuhang cashback. Pero even though, maganda na. Ay, may nakuha pala ko. Ito pala yung sinabay ko dito, yung ating razor. And guys, tignan nyo naman yung ating razor. Madami na. Oh my goodness. Okay. So, move on tayo dito naman yung sa aking Walgreens. Diyan siya. So, yung worth ng ating Walgreens lahat-lahat is $178.66. So, kung mapapansin nyo, bakit may OL online yan guys ha.
Kasi ito siya is sa store. And ito na lang yung aking nilabas na pera, $49.90. And ito naman, ito yung nakuha ko, ito yung store money, which is $75.24. And ito naman siya, $21.30. Ito yung cashback ko from Ibotta and coupon app. So, yan, transfer ko na naman yan sa aking PayPal account. Recycle lang tayo, okay? Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga resibo, guys. Okay, para maniwala kayo, uy. So, by the way, nagkulang tayo ng isang paper towel kasi andoon na sa kitchen. And itong Nutella, nakain na ng anak ko, yung isa. Yeah, I think yan lang. Oh my goodness. So, kunin ko muna yung resibo, guys. Ito yung ating una. Okay. So, ito yung ating una, okay, sa store. As you can see, 4 na gillette na ano siya, pang foamy. So, asan siya? Okay. So, atin mo nang basahin. Din 2 Shea Moisture, 3 oral na toothbrush, Oral-B toothbrush, 2 ating pangkulay ng buhok or Clairol, and Vivreeze, Vivreeze. 2 Vivreeze ba? Or isa? 2. 2 Vivreeze, guys. Okay, so, asan siya? Hanapin natin. So, ayan siya. Ayan. Diyan siya nalagay ko. Okay? So, ito na siya. Ipapakita ko. Char. So, as you can see. So, ayan siya, ha? Okay? Siyempre, may mga dapat na hindi makita. May mga dapat na hindi makita. Ano yun? Okay. So, ayan siya, guys. So, 23 yung total ko. Okay, $23. Pero, nag-redeem ako ng reward nga. Recycle natin yun. Hindi natin yan ipunin. Kasi pag ipunin mo, malaki yung mawawala sa'yo. Okay? So, ayan siya. Nag-redeem nga ako. As you can see, 20. Pero, naka-earn ako ng $18. And meron din tayong register reward, which is, I don't know, today is Saturday. Hindi talaga nag-print yung mga register reward. So, yung ginawa ko is nag-email na lang ako sa Catalina. Nag-email ako sa kanila. Bali, ganito yung register reward, guys, ha. Ito, pinakita ko na yata to kanina, eh. Ganito, hindi nag-print out. Pero ang nakakapagtaka is, nag-print yung mga ganito. Yung mga ganito, yung nag-print. Kaya nga, gumamit ako kanina ng isang ganito, which is worth of $7 siya. So, ito yung mga nag-print. Hindi nag-print yung mga register reward. Diba? Ang weird. Okay? So, andito siya, dito siya sa ating, magkano ba yung ating here you go. So, yan, $3.81 lang yung binayaran ko. Okay? So, second naman is itong ating, balit 3 yung account ko sa Walgreens sa kapatid ko na andoon sa Nevada. Shout out sa iyo, te. Kasi napakinabangan ko talaga yung account mo kasi hindi mo naman ginagamit, uy. And yung sa asawa ko at syempre yung sa akin. So, ito naman siya, guys, is 2 Shea Moisture again kasi nga malaki yung coupon na value. Guess what, oh? Yan yung coupon value. And 2 Crest toothpaste and 2 na namang pangkulay ng buhok. So, $16 siya, okay? $16. And nag-redeem na naman ako ng $10 points. And, ayan, as you can see, ang redeem ko is $10 and may bumalik sa akin na $10. O, parang wala lang nangyari, diba? And then, mayroon na namang hindi nag-print. Sabi ko na sa'yo, may issue. Supposed to be, may babalik sana sa akin $5 register reward. Hindi nga nag-print. And then, may cashback ako na $6. So, ito siya. So, yan siya. Yan siya, ha? Yan. Napakita ko naman sa inyo, okay? Tingnan nyo na maigi. Char. So, sa ating pangatlo is, ito naman namang ito yung aking account. Char. So, andito siya, guys, is gumamit ako ng ganito. Asa na yun? So, ito yung spin booster kasi meron akong digital version is spend 50 get $7. And then, yung ginamit ko rin is $7. So,
Wow na wow. Pack na pack talaga siya. Perfect. Okay. So, dalawang Shea Moisture, dalawang Revlon, and dalawang Secret Deodorant, and Cascade, and Bounty, and Nutella. So, ayan. So, $38 yung binayaran ko. Oh my goodness, malaki yung binayaran ni Madam. And ito nga, naka-earn ako ng $24. Ito yung sa aking spend booster na digital at saka sa paper. And this one guys, this one, nawala na yung isa. Kapag bibili ka ng 6, is bibigyan kanila ng $10 cash reward. So, yun, tinig advantage ko yun. Kaya, yan nga. So, ito pala siya ha. Ito siya. And dito, hindi na naman nag-print yung $4 and yung $5 hindi nag-print. So, nag-email ako sa Catalina. Okay? So, ayan. And, yan din, i-scan ko yan sa PG Good Everyday. Makakatagap na naman ako ng additional points, which is yung 750 points doon is worth a $5 gift card na kung mahilig ka ng Starbucks. Oh my goodness. Doon, huwag mong kalimutan i-scan yung yung mga P&G product. Okay? So, ayan na siya. So, ito na siya. Oh, so, ayan siya, oh. Worth of 57. And yung binayaran ko nga. And may issue pa din, guys. Supposed to be, hindi sana $38. Siguro, mga $31 lang siguro or $30. Mayroong isang coupon na hindi nag-attach kasi nga gumamit ako ng dalawang register reward. Yan yung issue kapag gagamit ka ng register reward ay pack. May digital na hindi mag-a-attach. So, nag-email na ako sa customer service nila. Nag-try akong tumawa guys. Oh my goodness, almost 1 hour na akong naka-hold. So, yung ginawa ko na lang is nag-email na lang ako sa kanila. Na yung sa online natin. Okay, so ipapakita ko sa ating online. So, yung ating susunod na online, actually guys, nag-redeem ako ng mga points din ha. Nakalimutan kong sabihin. So, ayan siya. So, Neutrogena, nag-redeem ako. So, as you can see, nag-redeem ako ng, actually, free na lang sana siya, pero nag-redeem ako para 74 cents na lang yung binayaran ko. Instead na magbayad tayo ng $3.98, gumamit tayo ng points, kaya 74 cents na lang. So, ito siya. Ito. And then, may bumalik sa akin na $6. Oh my goodness, diba? Okay. Oh my God, 7 minutes na ako nagsasalita dito. Whew. And second naman is itong ating worth of $11.98. Ayan siya. I-try ko to kasi sumasakit na yun yung aking legs. So, ayan. Zero. Wala akong binayaran, guys. Icy hot siya. Wala akong binayaran kasi nag-redeem na naman ako. Even though walang bumalik. I mean, sabi nila may register reward na $3. Pero, i-try ko nga yan. Okay? So, ito siya yung item natin. Yan. Okay? And last but not the least is itong ating Rimmel makeup. Pangalawa ko na itong bili guys. Ito yung, I think sa sister ko yata ito na account. As you can see, zero. So wala rin akong binayaran nito kasi nag-adjust sila. May dalawang missing dito. May dalawang missing na hindi nila na kasi out of stock na. So as you can see, in-adjust nila. $5 yung ginawa ko dito. So, wala din akong binayaran dyan, guys. So, I think yan lang. Hi, guys. Malaki na yung aking tiyan. Oh, malapit na talaga akong manganak nito. So, mag-aayos na naman tayo ngayon. Oh, my goodness. Oh, madami pa naman to. Ayan. Ito siya, requesto ng papa ko and ng kapatid ko. Gusto niya ng pangkulay ng buhok. O, ayan. So, sa papa ko, syempre, black. So, ito sa kapatid ko. Kasi magkukulay daw siya ng mga buhok. Gusto niya i-try. So, yeah. Good thing na lang, may good deal. Kasi kung wala, ay naku, ang mahal nito, guys. $8 yung isa. Depende kung saan store mo siya napili. So, $8, guys. Imagine.
nakuha na lang natin na free kasi nga sinapay ko dito sa mga spend booster, something like that. Oh my goodness. So yan. Actually meron akong 8 na hindi ko nga lang pinakita sa inyo. Okay, kasi yun yung kanina na andoon sa baba. Andito sa baba, andito sa aking stockpile. Another Colgate na naman. Yung mama ko pa na reklamo. Dami ko na kasi daw sinid na Colgate. Sabi ko, yan yung pangontra sa chocolate. Okay? Shoutout sa'yo ma. Another. Pero ito maganda to ma. Ang mahal nito mother. Kasi yung mga nauna kong sinid is, mahal din naman siya, worth of $4. Ito kasi siya $8 ba? $8 or $7. So, yan. Syaro, di puti ang ngipon na anima. Oh my goodness. And meron na naman tayong makeup. Oh my goodness. Collection. Collection ni ate. Hindi ako nag-makeup guys. Actually, yung nakuha ko lahat ng makeup na free. Oh my god. Pinadala ko lang. Natira lang sa akin is yung Revlon na lip tint. Yun lang. Hindi ako nag-makeup. So, ayan oh, lip gloss. So, ayan. So, ito free na lang din siya. Then, yung suggestion, syempre guys, hindi pwedeng mawala yung partner ng toothpaste, toothbrush. Free na naman. Oh my goodness, ma, para to sa iyo. Char. So, ito siya guys. Gusto ko talagang bumili nito last year pa para sa papa ko. Or sa mama ko, sa mga kapatid ko. Ang kaso is mahal siya. So, good thing now is ano na lang siya. Ilan ba? Parang $3 na lang yata yung binayaran ko. Oh, free pala to siya guys ha. And then, meron pa akong 2 digital coupon nito sa 2 kong account. So, yung plano ko kasi out of stock na siya. Baka sa susunod na mga araw, ito yung inaabangan ko talaga. So, para to sa kanila guys. And yung isa is gagamitin ko nga ngayon. Okay? So ito yung siya. Ito yung na shopping ko pa online. Medyo madami ko siya compare kanina. So, yan oh. Madami siya no. Guys, nagising yung aking anak. So, ayan na siya. Ayan na. Nalagay ko na. And guess what? Sa susunod natin is ito na namang ating tissue yung aking ikukupon. So, ito yung aking diaper. Ayan. Wipes natin. And andyan din. Meron din diyaan sa, sa likod. Yan. Yan. Makakapoy man eh. Siya. 6 lang pala guys. Ito 8. Pero bibili pa rin ako kasi until 24 pa naman yung deal ng Walgreens. Sa Walmart meron. Pero nagka-problema ako sa coupon nila kasi $7.99 kasi yung dapat talaga. Pero yung mga ganito sa kanila is $6.92 something. Nagka-problema ako guys. Actually, 4 talaga yung kukunin ko. 2 lang kasi yung isang coupon is hindi na natanggap. And ito yung ating diaper. So, mayroon na tayong 5 box para kay baby Olivia and 1 box para kay Rosella. Ay, ka-pretty man, oy. Ito na siya. And yan yung aking coupon, guys. And by the way, guys, magchichinsa naman ako ng lagayan ko ng coupon. Mura ko lang din naman nakuha, guys. Yeah, toothbrush. Imo na nang kikuhaan. Ay, bye-bye. Uy, patay, kisiratan ako. Kisiratan ako na. And